Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Dago. And Tita Tanya Hot Fresh Yummy ang dahilan ba't ka nanonood ng radyo, Chinita. Hyper na naman. Martyr na akong martyr. Pero ako po yung pinaka-loyal na listener ng programang Mga katas ng nakalipas. Feel good morning, Uncle Dagol at Tita Tanya. Tawagin niyo na lang po akong Peter mula sa Quezon City. Magmula nung ako'y masaktan ay palagi na po akong nanonood ng radyo. Lalong-lalo na kay Tita Tanya at Chinita. Dalawang beses na po akong niloko ng mga babae. Mas marami sa akin ng lokong lalaki, no? Dalawa lang sa'yo. Kami 12. Walang nagtanong. Ipinagpalit po ako sa iba. Siguro nga, Uncle Dagol at Tita Tanya, mas gusto nila ang bad boy. Kaso good boy po talaga at loyal po talaga ako. Tulad ni na Uncle Dagol at Uncle Boyet. Wala yan sa script. Wala sa script. Nandyan, basahin mo. Hindi kasali si Mang Kano. Pero naniniwala pa rin po ako na may awa si Lord. At alam kong bibigyan niya rin ako ng makakatuwang ko sa buhay. Isang babaeng kagaya ko rin na loyal na mabait pa. At iyon na nga, natagpuan ko po siya sa church. Amen? Amen. Si Annette. Doon kami unang nagkakilala, nagkagustuhan, nagkaligawan. At doon po nag-umpisa ang 11 years naming relasyon, pati na ang pagtagas ng Mga katas ng aking nakalipas. Babe. happy 3rd anniversary. Oh my God, may regalo ko sa akin. Thank you, babe. Mahal na mahal kita. Happy anniversary. Happy anniversary. 3 taon na pala. Dali. Babe, ito yung gift ko sa'yo. Babe, sandali. Babe, ba't? Di ka lang. Baka saan mapunta to? Ano mo na? Baka saan mapunta? Alam mo. Saan mapupunta? Doon talaga Babe, naman. Babe. Uy, Babe. sige na, kiss na nga kita. Huwag ka na na mainit ulo. Babe. Kiss kita, okay? Ano to, Lola? Sa noo? Babe, 3 years na tayo. Patikim naman.
Babe. Babe, alam mo, hindi ako sanay sa ganyan. Ay, gosh. Babe, sorry na over. Babe, kasi mahal na mahal kita. Mahal Siyempre, kita, pero mahal kita. nire-respeto kita, Anet. Alam ko yun. Alam mo naman na kaloyal at good boy ako. Alam ko. Ako, pareho naman tayo sa church. Kaya Pero babe, nga, babe, ayoko ng ganito. babe, kiss lang. No. Sige, O, sige na, kiss sa, na lang. sa liig. Halikan mo lang ako sa liig. Sige na. Peter. Adali, hindi ako makahinga. Minuhod-good mo ako sa liig mo eh. Hindi ako makahinga. Babe, normal lang. Ang hirap ng role na to. Ay, andali pala kasi loyal pala ako. Sorry na. Babe, kahit tawakan mo lang yung katawan ko. Babe, 3 years tama na. Nire-respeto kita, Anet. Okay? Please, please. Mahal na mahal kita. Okay? Kailan? Ano ka ba? Pagdating ng tamang panahon, okay? Sige na. Sige na. Happy anniversary. Happy anniversary. I-open mo na yung Sige. gift ko. Ha? Thank you, babe. Gusto mo na yan, ha? Tayo natin yung tamang panahon. Opo na. Huwag ka Love na you. magalit. Love you. Ikaw yung huwag magalit. Ikaw din eh. Abot po kami ng 6 years. Call and Tits. Happy 6th anniversary, babe. Babe, 6 years na tayo. Alam mo, Babe. no. Babe, No. parang ayaw mo sa akin tagalan ng halik. Oh, baka saan mapunta eh. Alam mo naman. Babe, di ang ba ako taas ng masarap? Babe. Siyempre, Sabihin mo, masarap ako, hindi. hindi ko pa alam. Wala pa namang nangyari eh. Pero alam kong masarap ka. Pero Oo, ayaw mo ba akong tikman? Kahit Babe, hindi nga free ako- taste na nga to eh. Babe, hindi ako ganun. Babe, Kaloyal ako at good boy. alam ko naman yun, babe. Pero, babe, 6 years na tayo, pwede na yan. Hindi No? nga, Alam ko, hindi ka ba sure pa sa akin? Ako kasi Sure na ako sa'yo. eh. Ipipreserve ko yung pagkababae mo. Ano ko, Gusto ko dalhin kita sa altar na. Ano yun? Iano mo ako? Dalhin kita sa altar. Ipe-preserve? Yeah. Ano ako, kimchi? Babe, Gusto, ready na ako. gusto ko mang tikman yung kimchi mo pero sabi mo kimchi. Babe, hindi naman ako delata na kailangan i-preserve tumagal sa... Ano ko alak? Babe, Tinga ako. Babe, gigil na ako sa'yo. Hindi nga ako. Babe, pahawak nga. Kahit pahawak lang. Wait, Pahawak lang. Uy, Tingnan mo, ba't hindi matigas? Bading ka ba? Uy, baby, hindi ako. Ako! Kasi tinan mo, sa ganitong sitwasyon, syempre dapat titigasan eh. Hindi pinipigil ko sarili ko kasi mataas respeto Paano mo ko nagagawa sa'yo. yun? It's Babe, all in the mind, babe. Mahal na mahal kita. Babe, Ayoko- umamin ka, tatanggapin naman kita eh. Para Babe, scam yan. Kayong mga babae, pinapaamin nyo, scam yan. Hindi. Promise, babe. Babe, Babe, hindi ako bading, hindi ako bakla. hindi, 5 minutes kiss. Sige, 5 minutes kiss. Babe, tuturoan kita. 5 minutes kiss, grabe naman yan. Babe, sige. Anet, ano ba? Baka saan mapunta eh? Ayoko. Alam mo, naiinis na ako ah. Ito naman, hindi makapaghintay pagdating Hindi ng tamang talaga, panahon. hindi talaga na ako makapag-intay. Kailan pa yung tamang panahon, ha? Oo, nagagalit ka na naman. Tama na nga yan. Napaka sobrang ano mo kasi, relihiyoso mo, napaka devoted mo dyan sa paniniwala mo. Kasi gusto kita dalhin sa altar. Gusto kong pure ka. Ano ba? Di mo ba maintindihan? Gusto ko lang naman maangkin ka, tapos angkin Maangkin natin mo ang isa't ko. isa pagdating ng tamang panahon dahil mahal natin ang isa't isa. Maghintay ka. Patience is a virtue, babe. Babe, di ko na kaya. Kaya Gusto mo na yan. kita. Kaya- Babe. Tayong dalawa lang dito sa Kaya mo bahay, yan. babe. Kaya mo yan, okay? Buksan mo na lang yung regalo para matuwa ka. Sige na.
Babe, Sige kailan? na. Kailan? Pagdating ng tamang panahon, Anet, huwag mo ako i-pressure. Ano ka ba? Babe, di kita pinipressure. 6 years na tayo, babe. Babe. Oo nga. Oh, hawakan mo na lang ako. Hawakan Hindi mo nga, na lang. kasi ayoko mapunta na naman kung saan-saan yan. Hindi to ba pupunta? Hawak lang, hawakan. Oh. Sige na, sige na. Touch move. Ayoko nga. Sige na, sige na. Buksan mo na yung regalo. Oo na. Ano? Ano, magalit ko naman. Oo na. Kiss na kita sa noo. Sige na. I guess I thought you. Gusto ko lang po talagang i-preserve ang girlfriend ko na si Annette, Uncle Dagol at Tita Tanya. Gusto ko sa araw ng kasal namin, sariwang-sariwa siya. Ngunit nag-iipon pa po ako dahil ayoko namang umasa sa mga magulang ko. Gusto ko, pag nagpamilya ako, Uncle Dagol at Tita Tanya, ako mismong bubuhay sa kanila na hindi umaasa sa ibang tao. Subalit, may ibang aktibidad pala si Annette kapag wala ako sa tabi niya. Oh yeah. Ang sarap mo naman. Ganun ba? Alam mo, Ito tagal isang ko na- malaking, isang ang malaking. tagal ko ng El Nino. Buti nun, madidiligan na ako ngayon. Di ba may boyfriend ka naman? Ayaw niya akong diligan Talaga? eh. Pwede ako na lang diligan mo. Ako na magdidilig sa'yo. Ako, Mr. Fireman. Pasiritan kita. Bombahin mo. Talaga. Halika dito. Bobombahin kita. Halika dito. Mars, are you proud of me? Hoy, Mars. Paano si Paano si Si- Peter? Mars- Ang bait-bait ng boyfriend mo. Ba't mo kinanon? Mars, yun na nga eh. Kaso paano gagawin ko? Tao lang ako. Ikaw, hindi ka ba nakakaramdam ng init ng katawan? Mars, mag-iilang taon na kami. Hindi man lang ako Mars. nadidiligan. Mars, Ano ba kailangan... yan? Mars, di ba yun yung kachat mo sa FB? Tapos yung isa yung nakachat mo sa Tinder, nagkita rin Iba kayo. pa yun. Pati yung... Iba pa? Oh my gosh! Mars, ang sarap pala ng maraming... Alam mo, Hoy! dilig. Diyos ko, babae Mars, meron ba akong ka? bagong kachat ngayon? Akin na Eh, yun, yung may sobra ka ba dyan? Mars, hindi ako muna. Kasi tagal ko to inintay eh. Oh. Tapos may mga kachat pa ako sa ano pa ba yan? Oh, Basta saan? marami pa akong kachat. Sa Scout, yung sa Scout. Mayroon pa. Meron din! Mars, sabi ko sa'yo, lahat. Na-download niya na naman yan. Sa Reddit din. Ay! May nakuha ka rin doon! Mars, doon ang gwapo. gosh! Mars, at least hindi na ako mag-iintay kung sa kasalan namin ni Lino. Mars, tignan Sino ba Lino? Si Peter? Ay, si Peter. Lino yung isa. Ang dami mo talaga lalaki, Mars! Mars, nalilito na ako. Oh my gosh, Mars, are you proud of me? Mars, gusto ko mag-proud. Comment si Lino kasi. Saka, kilala mo si Jake Bender? Mars, pangalan pa lang. Mars, Natikman mo na rin yun. bato-bato yung katawan. Ang sarap. Talaga? Napapamura ko. Bato-bato yung mukha? Hindi ko narinig yung maayos. Sorry, Mars. Grabe namang abs yan. Nakarating sa mukha. Mars, ang sarap. Ang sarap. Uy, grabe kayo. May views. Oo, Ay, Mars. Diyos ko. Mars, tapos mamaya. Ayun, sinabi mo yun. Mamaya ang... Nagda-drive ka na. Dinudukot mo. Oo, Mars. Mars, ang sarap ko pala yan. habang nagda-drive. Lalalala. Mars, ang Grabe ka, sarap. Mars,
Pero ano ba? Secret lang natin to Huwag mo. Oo naman. Diyos ko, ba't ko naman sasabihin sa iba yung tao yan? Salamat. Kaibigan tayo. Pero wala ba talagang alam si ano dyan? Wala, Mars. Wala, hindi niya ako natutunugan, Mars. My gosh. Mars, ang saya-saya ko. Finally, ang sarap. Oh, grabe. Naku, kung dati pa ako pinatikim ni Peter, di sana hindi ko to gagawin. Kasalanan niya kasi, hindi niya ako dinidiligan, no? Uy, naku. Kahit kiss man lang, Mars, 2 minutes, hindi tumatagal. Imagine. Eh, syempre, nag-iingat yung tao kasi pag matagal yan. Wow, perfect! Ay, Wow, magagalit. wow, perfect! Ay, naku, Mars. Perfect ka? Hindi nga. Ikaw na anak ng Diyos. Hindi nga, sinasabi ko si Peter, ayaw niyang tagalan kasi baka may mangyari. Ah. Oo, grabe ko. Nadiligan ka na talaga, Mars. Mars, di ko na kaya eh. Congrats mo naman ako. Ay, Thanks, Ma. congrats. Baka may sobra pa dyan, ha? Gusto mo? Ay, Mamaya, sama ka. Uy, meron na naman! Mars! Ang imimit ko mamaya, Toyota Fortuner na, top. Anong top? Topless? Meron bang ano? Grabe ka, Mars! Don't be discouraged, don't worry. Wala po akong kaalam-alam, Uncle Dagol at Tita Tanya, na may kachat palang iba, sumasideline pala sa ibang lalaki, si Annette, kapag wala po ako. Nalaman ko na lang nung nagsumbong sa akin mismo kaibigan namin. Kaya kinausap ko po siya. Di mo talaga aminin sa akin. Di naman ako magagalit eh. Nakakainis yung sinasabi mo Huwag mo nang uulitin yan sa akin Kapal ng mukha mo. Ha? Niyayaya kita na mag-sex tayo pero hindi ibig sabihin nun tumitikim ako ng hindi ako makapag-intay. Iniintay nga kita Tapos ito pa yung igaganti mo sa akin sa pag-iintay ko. Grabe ka naman sa akin, Peter. Ba't ka nagagalit? Sinong hindi magagalit na pinagbibintangan ako na lumalandi ako ng ibang lalaki, ha? Sinong hindi magagalit? Ako pa talaga. Tagal lang. My God! Tatanong lang naman ako kasi may issue, may chismis. Kinaklarify ko lang naman. Hindi ko wala, di wala. Ba't ka nagagalit? Kinaklarify mo sa akin, ibig sabihin, kinukumpirma mo, medyo naniniwala ka, half-hearted ka na totoo. Kasi kung kung nagtitiwala ka sa akin, hindi mo yan i-open up. Nakaka-offend ka naman, palasimba ka pa. Sabay pa tayong sumisimba. Ako naka-focus ako sa simba, sa mga tinuturo sa atin sa church, ha? Kaya wag mo akong pagbintangan, hindi ako ganyang klase ng babae. Okay. Huwag ka na magalit. My God! Huwag ka na magalit. Ayoko na, Peter! Ano kayo? Ganyan ka pala. Pagkatapos ng pag-iintay ko sa'yo, pagpipigil ko, ito pa igagantay mo sa akin, pagbibintangan mo pa ako, paniniwalaan mo pa yung mga chismis tungkol sa akin. Doon ka na sumama sa mga nagmamarites sa'yo. Ayoko na. Break na tayo. Ayoko na. Annette! Hiniwalayan po ako ni Annette, Uncle Dagol at Tita Tanya. Subalit sinuyo ko po siya. Walang araw na hindi ko siya sinuyo. Hanggang umabot ng 2 buwan ang aking pagsusuyo sa kanya. Di ba ayoko na? Ang tagal na eh. Diyos ko. Di pa rin Hindi mo pa tayo rin ba ako tapos. napapatawad doon? Nagtatanong lang naman ako noon. Napatawad na kita pero ayoko na. So ano na? Hindi ko na yun makakalimutan na pinagbintangan mo ko na nalalaki ako at nakikipaglandian ako, ha? Hindi ko makakalimutan yun. Pero pinapatawad na kita dahil yun yung inaaral natin, natututunan natin sa church. Pero ayoko na, Peter. Tama na. Huwag ka nang umiyak-iyak. Tsaka lilipat na rin ako ng simbahan. Ayoko na kitang makita. Annette naman. Pala yung natututunan mo. Ayusin natin to. Lumampas ka na sa langit. Grabe ka mapanghusga. Ayoko Ayusin na. natin to, please. Wala nang maaayos. Ayoko na. Luluhod ako dito, Annette, Ayoko na. please. Wala na. Hindi na ulit. Naniniwala na ako sa'yo. Wala akong pakialam sa kanila. Please, huwag mo ko Ayoko iwan. na. Ayoko na. Ayoko na. Annette! Just the pieces of the man I used to be. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
sake!